mga bata. Sarap dito. Spend time with nature, man. Ito yung pinaka the best para mawala yung mga sakit. Kailangan mo lang mag-spend sa nature. Yan, samahan nyo ako at dito tayo tatambay. Sige lang natin yung cellphone. So yun guys, malalim dito napunta. Talagyan lang natin yung cellphone. Tamang babad. Babad muna tayo. Oh, babad na din. Kailangan sino-charge sila. Sarap boss, tenga.
Limutan natin gamit natin. Tingnan natin. Sobrang refreshing. Sobrang sarap guys. Sana ma-experience nyo yung mga ganito din sa buhay nyo. Kahit isang beses, isang buwan, ganyan. Iba din kasi eh. Talagang ngayon ko kailangan ko to. Kaya hinanap ko to, nandito ako kasi lately naging mainit ulo ko guys. Tapos hindi ko alam na naging ewan ko, nakukurap yung isip ko. Tingin ko kailangan ko to. So yan. So dala nga namin din to lagi. Pag iba yan kasama ko. Blueberry. Hindi ito sponsored, pero bumili kayo nito. Subukan nyo yung blueberry. Yan. You know? So, bagay mo sa akin. Sarap. Try nyo rin. So yan, polarized siya. Ganda siya sa ganyan, init. Tara. So yun, bagay pa sa akin to. Yan, ito natin. Ligo ulit tayo, isa pa. Tutubog ulit tayo, mga 5 minutes na lang. Last 5 minutes tayo dito. So yun. So, dito na lang. So yun, sa-charge lang natin to. Yan, meron kasi tayong tissue. Kung alam mo yan. Wala ba kayo dito guys? Tissue bracelet. Yan. So, search ko lang siya dito. Ayan, ang dito. Ayan. So, gato siya. Kailangan siya i-charge. Ayan o. Search nyo yan dyan. Mawak sa bato. Yan, wag hindi ibang bato ha, wag ibang bato. Bakit yun? Diba kasi? Lang. Natin mas gan yung mga tropa natin. Kapatid natin, di ba? So, pinagpe-pray natin na lagi silang ligtas, okay? Ligtas kayo lagi dyan guys. So, yun lang, Kuya Jay. 2Js, JJ, yeah. So isipan niyo ako ng malupit na introhan. Yan, sana makaisip tayo guys ng malupit na intro. Okay. So Jay. Yan. Sarap ng trip nila, no? Hanap tayo ng bata.
May mga previous vlog na ako dito eh. Bakit ko ginagawa yung mga ganito? Kasi yun, nagre-recharge tayo ng mga energy natin. So tayo kakagiling natin stress na sa buhay. Hindi natin minsan di natin namamalayan, ginagawa na natin yun. Hinahanap natin ang katawan natin. Minsan kasi depende sa mga zodiac sign ganun. Hindi natin alam na minsan nature lover pala talaga tayo. So payo ko lang sa mga nagna-nature trip din dyan, huwag tayo magkalat din. Madami na tayo makikita eh. Pero yan yun, next time maglilinis naman tayo ng ha? So yun lang, hanggang dito na lang guys, kakat na natin. So peace out. Take a bite, dive into the south side. Feel the vibe, you know it's gonna be alright. Trust in me, baby, you're gonna be just fine. I said trust in me, baby, you're gonna be just fine. You'll be swimming in a pool of moving walls. Might be seeing a couple of talking dolls. Let me know when those paintings start drip, dripping. I'ma show you how we gon' start drip, dripping. Climbing through the night, senses are sky high. Surge of emotions, vision's better with my eyes closed. Let it take